po yung 3 cups, 1 half, 3 and 1 half cups flour. Tapos, 2 teaspoon baking powder, 1/4 cup powder milk, 1 half cup butter, 1 half cup sugar, and 1 and 1 half water, and kunting iodized salt. Ngayon, umpisa na po natin ang paggawa ng ito guys. Tabi na muna natin siya kasi gagawa muna tayo ng filling para dito. Babalikan ko yan mamaya. Gaganyanin lang nyo guys kung halimbawa depende sa yung nagawa natin doon sa ano. Bale yung kalahati nito, yung kalahati doon sa minasa kong flour. Hindi mo ba makikita ko gano'n? Dito, yan. Hello guys, ito na po, gagawa na po tayo ng filling doon sa ating pineapple pie. Ngayon, ang ilalagay na natin ay ito ay 7 cups water. Ito. Tapos, isang pack na pineapple juice. Tunawin natin. Tapos, yung sugar na 1/2 cups na sugar. Tapos, isasalang na natin siya para lulutuin na natin siyang